Ilingan ni dumi, oo. Hi, kuya. Ini ang 100. Ilingan ni isura ka ni, oh. Kakalaga, oh. Ito, pressure cooker. Ilingan ni, oh. Ano mo, nakadakulan yung maro sa luwa. Look at this, oh. Diyos ko. Ang mga, ang high blood, oh. Uling, oh. Ang high blood, dear. May mga maro sa ano. Luwasan mo daw kami kaya. Yes. Oh my God! Talaga sinusulo mo siya! So, nanamitan na ang pagkakandigdiyo sa Parisan kang Midnight Society ini sa women relationships. After 10 minutes, nagluwas mangyari ang kakanan. So, ita-try ta na masupugong kada ko nagihiling sa palibot. Hello po. So, try ta ng bone marrow muna. Actually, self-service sigdi. Pero ang ko makamalasid ang waiter. Nagpasuway pa akong karne. Oh, ano nga na yan, oh. Diyos, yes. Ini talagang hinahalat ko talagang bone marrow. Ilingan ni sa close-up, oh. Ilingan na yan. Oh, naalala ko, nag-vlog ako dati. Bone marrow ito. Pinakainot sa sarong burgera. Diyos ko, mayong namit. Pero di man nata sila nagpapabakal kani. Hinagad ko lang ini. Ay mismo para Diyos ko, dapat naglutartan mo na ako. Ngayon, oh. Mababaliw ka kanina. 100 pesos. Igwa ka ng arog kani, oh. Mali nga, oh. Diba? Magbalong ka lang lusartan talaga. Ay, Pierce. Pero joke, Pierce. Masiramun. Masiramun talaga. Masiramun? Joke. Duwang serving po ini, oh. Duwang serving. Kaya di po ko magalas sa dakulon. Bako magdahil sa bibig. Duwang serving po ini. Kung may one serving man po siya kain ni. Sulit na sulit. Ang taba, ang sarsa. Kasi pigdulutin na ang sarsa bago ninda ini-serve 8 hours. Big pressure cooker. Yun na ito pinalintas bago. Bitin ng maluto lang kaya ano, talagang mapapadakol ka. OMG. Hindi limonan pala ni. Mas masarap na pag may limon. Try mo. Pero sa ko kaya, mas trip ko talaga pag may limon. Alog sa kinalas, di ako nag-lemon. Yan, dyan. Maano yan. Ang fatty kaya siya, so kay buwan mong acidity para mabalance out si fattiness niya. Patty. Totoo. Ang sarap po lang talaga ang para sa may lemon. Matik yan. Mas masarap Si pa Maro mo, mas bet na marami. Drip ko, saramon. Pero baka mo pinababakal arog ka na eh. Igwa! Nagpapabakal, sorry. 50 pesos lang yan. 50 pesos, sigwa ka ng tulang. Mas masarap po din kaya sa Midnight Society. So, di na ako magduman. Di na lang. Charot lang. Hanggang alas 10 medyo man lang, May. Ay, pala. Hanggang alas 10 medyo man Duman lang. kaya 6 to 5 ka, di ba? 5 to 5 na duman actually. Ay! Sila magmukbang. Mukbang. Ay! May makabot! Bakla. Kasi ba nasa yaon digdi? Kaya ito nagra-rice. So, ipapasa sa kuya ang rice. May Sprite. Ano man ako? 2 litro. Kuya si Vanessa digdi. For sure, sako ning duwang maluto. Kaya tataon niya sa kuto. Day to bihira to mag-rice. Tapos sa iya ni gabos. For sure, bakong araw ka ng serving. Di mo po nila napapansin. Tapos sa vlogs me. Handakol ka kanong pagkaiba ng si Vanessa. Kasi iyan po ang requirement niya. Pera ang food, pag nadidikitan siya, di siya maiba. Arog mo yan. Pero pag dako lang food, tsaka siya maiba. Iba man yan ugali. Yung bone marrow, oh. Tapos talagan mong arog ka niya. Ay, Diyos ko. Ang high blood. Diyos ko po, oh, pares with fats and everything. My God. Lusartan. Ayun na talaga ni. Pares na ni. Sira man ng pares sa Vivian, sa Bimboy sa Janas, tapos si Dingo niya sa Win-Win, kadakol kan choices. So, sira mo talaga mabuhay sa Naga City. Kadakol-dakol food trip na masira. Pero halo na siya kang may mga food ka hindi halo kang Filipino food, tapos halo kang ibang lahi na timpla.
Pero may mix ng Filipino taste. Kaya, itry na nindo dito sa Parasan by Midnight Society. Hindi lang yan, sa Win-Win Leisure Strips. Daog lang ka mo nagdi kasi bukas tinda from 11 a.m. hanggang 10 p.m. So ano pa? Mus na, hindi lang yan. Sa food trip, Esquadra, musika. Saka.